Welcome to my vlog ni Alin. Yun, welcome to my vlog. Kitang kita yung mga farm. Okay. Welcome to my vlog ni Pau Pau. Kitang kita. Ataw pa, punta doon. Papunta sa resort. Welcome to my vlog. Yung pusa, aso. O pusa pala. Makain ng ulit ano. Ulit ko, sige. Sige, patakasin mo, sige. Asam mabul mo pa ba yan? Grabe talaga to si Alin, oh. Yun ang kumakain dinner sa'yo, sisiw. Oh. Welcome to my vlog ni Alin. Resort, farm resort. Ataw. Atumba ni basta-basta, sana ito. Kahit anong bang gagawin nyo dyan, basta nakahawak lang ako dito. Ito, manok pa rin. Manok pa rin. Ganun kalaki yung farm. Ganda ng mga manok. Daming bunga yung duhat, oh. Duhat. Mga chiko. Daming mga chiko-chiko dito, oh. May bunga, oh. Susilaw. Mga chiko-chiko, oh. Mga chiko-chiko. Mga ampanya. Subscribe nyo, buto nyo yan. Mga wag. Buto nyo yung mga kalbo. Ganda ng manok. Welcome to my vlog ni Alin. Buwan, nakita yung buwan. Grabing farm, oh. Ang lapad ng farm, oh. Lapad ng farm. Ibon, yun. Lumipad yung ibon. Yan, subdivision. Yung kulay dilaw na yun, Walter. Yun sa kabila, parang gubat. May mga ano, malalaking mahulgani. Mahulgani. Lalaki na mga mahulgani. Wala pang laman, kunti pa lang laman mga manok. Kunti pa lang laman mga manok. Buwan, oh, kitang kita yung buwan, oh. Kita nyo yung buwan. Maraming kalamansi. Banana. Daming banana. Bante pa, konti. Hindi na namakyo yung mga inutilo.
Bagong tali, mga bagong tali. Bagong tali na stag. Ba, ilan to na tali nyo, Pau? 10 pa lang. Ganda dito kay malamig-lamig, kalamansi. May kalamansi. Kuha tayo ng bayabas. Kain tayo ng bayabas, mga ludi. Saging. Yun, may araw, ganda ng araw, lumalabas kulay pula. Wala pang laman dito ang iba. Mapuno rin to. Mga ludi, mapuno rin to mga ludi, bayabas mga ludi oh. Kainin natin mga ludi, putang na daming langgam. Daming tanim dito oh. May ano pa oh, kamansi. Kamansi. Alam nyo yung mga kamansi. Kaya. Dati pa to, yung dating tanim pa to? Ba, dati pa ata yan. Makyo yung mga inutilo, puta na. Daming ibon.